Hi guys, my name is Jen and welcome to my channel. And for today's video, I'm gonna show you what's inside a Thai traditional house. So please watch the full video and comment down what do you think. 1, 2, 3, come on! Diba? Ito sa labas. Tingnan nyo, punong-puno siya ng plants. Nature lover lang talaga kasi si teacher. Oh, diba? Ato iti paraangan na. Nakalawlawa. Tas punong-puno ng puno. So, ito yung bahay niya. Parang, anong tawag dito? Japanese house. Tsaka ano lang talaga siya. Kahoy. Kahoy. Gawa sa kahoy. O, see? Ito yung sa isang side. Tingnan natin sa loob. Papasok tayo sa loob. Tingnan natin. So, kwarto yung ito. Siyempre, hindi siya open. Ito yung magandang anak niya. And look at this picture. Diba? Oh, ang dami, may mga display. Diba? So, tinanong ko talaga si teacher kung pwede ako mag-picture-picture or mag-video. Sabi niya, okay. Diba? Ang ganda-ganda talaga. Dito, tingnan natin. Ito yung mga nagpa-party-party, kakain sila. And look at this. Punong-puno ng books. Kasi teacher si madam. Punong-puno talaga ng books yan. So ito, ito yung sa center table. Teacher, yes. Diba? So meron din silang mga plants sa loob. Tapos, talaga kahoy talaga siya. Dito, ito yung sa second. Tapos, palabas na to. Ito sa kitchen. O, diba? Maganda yung kitchen ni teacher. Yeah, this is the house owner, si teacher. Diba? Let's go inside the house. Ito, maganda din dito. Sabi niya, pasok daw ako sa loob. So, okay. Tara sa loob. Diba? Medyo madilim nga lang siya. Pero, tingnan niya. Diba? Ayun yung roof. I think this is for the blessing. Or nagdasal siya para sa mga monk. Most of the time kasi pag opening, may monk na darating na magdadasal. So, I'm not sure. Pero pinapasok ako dito sa loob. Diba? Puro kahoy talaga siya. Parang ancient house. Pero hindi. Ancient type siguro. Ito yung sa mirror. Hi! Ayan. Ayan yung king. Pero wag masyado dun. Tanga. Hindi natin alam. Ayun. Ito. Teka. Ay, meron pa pala dyan sa loob. Ayokong pumasok kasi closet siya. Closet. Pasensya na, medyo madilim kasi hindi na open yung mga bulbs, yung mga ilaw dito. So, parang ito yata yung pinaka-main. Pero ang kagandahan dito, wala kang nakikitang semento. Tapos yung mga wood na nagamit is thick wood. Yan yung isang sikat na wood dito sa Thailand.
teak wood as in T-E-A-K, wood. Ayan, ito yung sa pababa. Para sa, I think this is a terrace. Oh, diba? Maganda yung coffee or terrace ni Madam. Oh, ayun, may mga bisita pang darating. Diba? May, sa lahat ng table, may nakikita ko yung mga candy. Kaya pwede kayong kumuha. Ah, may mga bisita lang darating. Dumarating. Diba? Ito talagang pinaka-bet ko sa bahay ni teacher. Yung porch niya, may mga upuan, tsaka malawak. Ay, bet na bet ite. Diba? Yun yung sa first tayo nag-video dun yun. So, inikot lang natin. Ay, napaka-refreshing. Hindi siya mainit. Kasi mapuno. Ayun yung mga sasakyan ng mga bisita. At tapos, ayun, bet din yun. Oh. Parang coffee table dun sa labas. Na pwede kang mag-muni-muni pag naboboring ka. Ay, nako naman. Nako naman yan. Ay, ito pa. Healthy living talaga si teacher. May ano siya, oh. Exercise equipment siya dito. Oh, diba? Maganda. At may pa-heart pa si Madam, oh. Ito yung daan palabas. Isang daan. Oh, naku naman yan. Naku naman yan. Diyan sila nagdadasal para sa God nila. Pero lalabas muna ako kasi nakakahiya. Labas-labas tayo. Jenny. I'm okay, teacher. Don't worry. Okay, I'll just okay. take photo outside. Okay. I like your house. You're a nature lover, no? Okay. Ka. So here. Oh. So, tingnan natin kung ano yung mga puno na nandito. Kasi may nakita akong pinit dito eh. Pinit yung sa amin. Ano kayang tawag nila dito? Tingnan nyo, oh. Ay, naku naman, oh. Ang ganda. Diba? Kung ako may hasyenda nito, baka may isa pang building dito sa gitna. Pero syempre, nature lover nga si Madam. Oh, diba? Ano to? Ito yung kinakain kaya nila to. See, look at this. Ito yung fresh na fresh from the puno. Kakainin ko. Nakakain to. I forget the name. Malalaking pinit siguro. Nagga-garden pa si Madam. Ang ganda nung pagkuha nila nung mangga, o tingnan nyo. Diba?
cute. Alay? Oh, I'm not sure. Hindi to nakakain sa atin. eat อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรค่ะ Ah? ดอกค่ะ I think that's a flower. You can eat? inside soil. Oh, the root. Root, yes. But smell good. You like Oh, yeah. Oh, yeah. Oo, marami to sa ano. boy? Nakakain na naman daw yun, yung root fruit niya. Ewan ko. Pati yung flower niya, nakakain daw. Lalagyan ng meat. Ay, lahat nakakain dito na plant. And of course, yung mga mangga nahuhulog lang dito.